Bruh. So what's up guys? Karon ay luway na makabangon kay gabi pasta buga. Got it. Kan ng naman sa tong sponsor ng kuan. Pikasin oil tambal o tang-tang tanan ni mo panuhot. Okay. Nope. Mag kuha kwarta karon ba nga sa bangko. Nasuguan lang ta niya, hindi niya to kwarta. Kan first time na to magwan. Ay. Magtagalog na dito guys kay ako yung mga friends nga dito sila kasabot sa tong vlog. Say what? Pupunta tayo ngayon sa bangko. Tas first time natin magkuha ng pera sa bangko. So, ayun guys, namaya pag naka tayo na mahirap. Angie Mahirap SMS pala mag-Tagalog 7. na, mahirapan ka sa kalisod. Why you bullying me? Maya, basta sana di tayo ma-play kasi nakakahiya. Matanda na tayo, di pa rin tayo marunong kumuha ng pera sa bangko. Walang hiya naman. Ayan. First time natin ito guys, first time. Stay tuned lang kayo dyan. Pautangin ko kayo ng Lord. A few moments later. So ayun guys, alis na tayo guys. Nakabahan na tayo guys. Na. What? First time natin. What the fuck? Ganun ko sa bukid. First time natin kumuha ng pera. Ganun pagutusan ng tayo. Shout out sa Bruh. so ayun guys, ano pa dali guys? Tulba na pa. Tulba na mga heart. Okay, natin na tayo. Sila. You suck, you jackass. Tayo guys. Bruh. First time natin ito guys. Marunong tayo. Paano ba? Paano? Ito. Ito ba? Lupit mo. Kinuha. Ito ba? Okay. I got a bad feeling about this. Swerte tayo naman 6,500 sugod dito.
Hey, what happened? Wala na. Ayan guys. Say what? Successful atong trabaho nga ako. Kapit na tayo. Gutom tayo. Kain muna tayo sandali. Got him! Say what? Got him! Dahil na guys, nagsingko ra. Busog na ka. A few moments later. So yun guys,